So, papakita ko sa inyo na matibay talaga siya. Ayan guys, oh. So guys, nandito tayo sa shop ng tropa kasi ipapakabit ko na yung nabili kong K3 na top box bracket dito sa Aerox natin. Oh, bago kayo magsalita kung bakit ko lalagyan ng bracket ng Aerox ko, wala kayong pake ha, kanya-kanyang trip yan. Okay, kasi syempre tayo, kung saan tayo napapadpad, galang-gala tayo. So, kailangan natin ng bracket talaga. Kasi yung mga gears ko, hindi na kasya dito sa compartment. May mga cameras pa ako at yung mga damit ko pa. Tapos, usually, 3 to 5 days kami kapag naglalagalag. So, kailangan talaga natin ng bracket. So, pakita ko sa inyo kung ano itsura ng bracket na to. So, ito yung itsura niya. Ito nyo kung gano'ng kakapal yan, diba? Makapal talaga siya. And actually, kaya K3 din yung binili kong bracket. Kasi nag-check muna ako ng mga reviews online bago ko siya in-order. Also, nakalagay dyan, Yamaha for Aerox siya, Aerox V2. Pero nakita ko sa reviews na pwede rin siya sa mga Aerox V3. So, ikabit namin para makita ninyo ng itsura niya pag kinabit niya sa Aerox V2. So, ayan guys, nakakabit na yung bracket natin. Ganda ng itsura niya. Hindi siya yung katulad ng mga usual bracket na anlayo. Ito kasi medyo malapit lang sa upuan kaya hindi masyadong awkward yung kanyang itsura. So, pakita ko na rin sa inyo para malaman nyo na matibay talaga siya. Solid yan! K3. K3, oh. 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 Kitang-kita nyo naman. 'Di ba? So, kung bibili kayo ng bracket, siguro din nyo na ganito katibay, ha.